Minasan konnichiwa. Kantan na Nihongo o Benkyou shimashou. First, I study particle to. What do you mean particle to? Okay, particle to that follow a noun denoting person means together with or accompanied by. Ito yung tinutukoy natin kasama kung sino ang kasamang pupunta sa isang lugar. Okay, maglagay tayo ng isang diagram para makuha natin kaagad. Okay, first, lalagay natin yung ating subject, particle wa. Okay, ang ating vehicle, particle de sa ating past lesson. Then, susundan ng place, then particle e. At susundan ng ating directional verb. Ano ba ito yung directional verb natin? Yun ay yung ikimas, kairimas, at kimas. At lagyan natin particle to. Okay, siya yung person to. Okay, lagay tayo ng ating sample. Una, Mario sang wa basu de manera ikimasu. Okay, sa unang translation natin sa nakaraang vlog, okay, yun ay si Mario sang ay pupunta ng Manila sakay ng bus. Okay, particle de, okay, siya yung ating vehicle kaya particle de. De, particle A kasi yung place, siya yung lugar na pupuntahan natin. Yun, dagdag natin yung ating tomodachi de, particle to. Okay, kumplituhin natin, no? What? Mario sang wa tomodachi to basu de Manila ikimasu. Okay, translate natin. Lagyan natin ang number na 129876543. Okay, yan. Nasusundan natin yung number na yan sa pagta-translate. Okay, translate natin. Si Mr. Mario ay, siya yung ating particle 1. No, 1, 2. Okay, siya yung number 2. Si Mr. Mario ay, entry natin ay ikimasu. Pupunta ng Manila sakay ng bus. Okay, kasama ng kaibigan. Okay, ang 9 natin yung kaibigan natin na particle. Okay, yung kaibigan natin siya yung number 9. Yung kasama siya yung particle to. Di yung bus naman. Okay, yan yung ating number 7. Then sakay ng, yan yung number 6, Manila. Okay, number 5, particle E. Okay, siya yung number 4. Then yung ikimas na pupunta. Siya yung number 3. Okay, yun yung pagkakasunod-sunod na ating pag-translate. Okay, si Mr. Mario ay pupunta ng Manila sakay ng bus kasama ng kanyang kaibigan o kasama ng kaibigan. Okay, sunod tayong sample. Okay, Tom sang wa hikoki de niyon ikimasu. Okay, okay, sa ating past lesson naman, okay, particle de. Ano ba yung hikoki? Yun ay yung eroplano. Saan siya pupunta? Sa Japan. O, saan siya darating ay sa Japan. Okay, sasama natin siya. Baka kasama ni Mr. Tom pupunta, darating ng Japan. Okay, koibito. Ano ba yung koibito? Ito yung lovers o kasintahan o boyfriend. Ako, general kung tawagin lovers nga. Okay, translate natin uli. 129876543. Okay, susundan lang natin yung pagta-translate by number. Okay, una, Mr. Tom. Okay, particle ay. Okay, dadating ng Japan. Okay, darating ng Japan yung kimas at ng Japan ito yung particle A tsaka ng Nihon. Okay, darating ng Japan sakay ng eroplano. Okay, kasama ng girlfriend. Okay, girlfriend natin si Koibito kasama particle to. Yung eroplano ay hikoki sakay ng particle D. Then yun, ito yung Japan. Okay, yung nang, ito yung particle E. Then darating o dadating, ito yung kimasu. Okay, si Mr. Tom ay dadating ng Japan sakay ng eroplano o airplane kasama ng kanyang girlfriend. Okay, kimasu. Sunod. Tanaka sang wa takoshi de uchi e kaerimasu. Okay, si Mr. Tanaka ay uuwi ng bahay sakay ng taxi. Sinong kasama niya? Darito ikimasu ka o darito kaerimasu ka? Sino ang kanyang kasama? Okay, si Aoki-san. Okay, translate natin uli. Okay, 129876543. Okay, Tagalog. Mr. Tanaka ay uuwi ng bahay sakay ng taxi. Okay, kasama ni Aoki-san o kasama ng kanyang kaibigang si Aoki-san. Okay, si Mr. Tanaka ay yung particle wa uuwi kay Rimas. Okay, yung particle E ng bahay, sakay, siya yung particle din, sakay, din yung takushi, din siya yung taxi, kasama ng kaibigang ni Miss Aoki, o kasama ni Miss Aoki, no? Si Mr. Tanaka nga uwi ng bahay, sakay ng taxi, kasama ni Miss Aoki, okay?
kasama daw ni Mr. Tanaka, nauwi ng bahay si Miss Aoki. Okay, sakay sila ng taxi. Yun ang ating pag-translate, no? Ating yung directional verb na ikimas, kimas, kairimas. Okay, siningit lang natin yan, no? Based sa nating sentence pattern. Sunod, interrogative question. Ano ba interrogative question kung tinatanong? Ito ay yung darito. With whom? Oh, sino kasama? Okay, question tayo. Kino, darito, manira e ikimashita ka? Okay, kino. Ano ba yung kino? Ito yung adverb of time. Okay, kino ibig sabihin yesterday. Then, ikimashita, nakapas tayo sa dulo. Ikimashita, ibig sabihin nangyari na. Okay, translate, no? With whom did you go to Manila yesterday? O sino ang kasama mo pumunta ng Manila kahapon? Kung sa Tagalog question. Okay, lagay natin yung dare to. Ano ba yung dare? Who? Then lagay natin yung particular is together with o sino ang kasama. Answer natin. Kino tomodachi to Manila ikimashita. O kahapon, okay, translate natin. Yesterday, I went to Manila with my friends. So, kahapon, pumunta ako ng Manila kasama ng kaibigan. Okay, particle to, no? Sino? Sunod pa. Okay, to indicates that the action was done along hitoride. O ngayon naman, paano pag sinabi natin wala kang kasama? Okay, dito papasok yung hitoride. Ibig sabihin, alone ka lang. Ikaw lang isang pumunta ng Manila kung sakaling ganun ang iyong sagot, no? Pwede ka pumunta ng Manila na walang kasama. Pwede ka pumunta ng Manila na mayroong kasama. Depende sa iyo kung anong isasagot mo. Okay, question. Kino darito uchi ikerimasu ka? Okay, kyo darito uchi ikerimasu ka? Ibig sabihin, kyo is today. Darito, sino? Uchi ikerimasu ka? Okay, sino ang kasama mong umuwi ng bahay? Okay, who will you go home with? Go home with today? Okay, who will you go home with today? O sino ang kasama mong uuwi ng bahay? Okay, answer tayo. Kyo hitoride uchi e kairimasu. Okay, sabi niya, okay, I going home alone today. Okay, siya daw ay uwi mag-isa ng bahay. Wala siya kasama. Yun ay hitoride. Okay, pag walang kasama, hitoride. Pag meron, i-insert lang natin yung taong kasama natin at lagyan natin ng particle to, no? Pero pag ikay nag-iisa lang, umuwi ka lang mag-isa, pumunta ka sa isang lugar mag-isa, dumating ka sa isang lugar na ikaw lang mag-isa, doon natin isusulat si hitoride. Okay? Itsu. Ano ba tong itsu na to? Okay, itsu ay interrogative question. Ano ba ibig sabihin ng itsu? Itsu, okay? To ask about time, interrogative using nan, such as nanji, nanjubi, nangatsu, and nanichi. Okay, are used. The interrogative itsu when is used to ask when something would happen or happened. Okay, itsu is ano lang yan? When o kailan. Kailan lang naman yan. Siya pang pinaka-general na pananong to, tulad ng nanji. Pag sinabi natin nanji is oras, nanyubi, ano ba nanyubi is what week o anong araw ngayong linggo. Okay, nangatsu, ano ba nangatsu? Yun ay anong buwan. Then nanichi is date of the calendar, anong date ng calendar ngayon kung sakaling ganun ang ating panahon. Pero pag general naman, okay, ginagamitan natin ng itsu. Okay, pero yung itsu na to ay hindi nagagamit sa nanji, ha? Okay, sa date lang to, date. Sample tayo. Question. Itsu, Amerika e ikimashita ka? Okay. Itsu is when? Amerika, alam na natin, English word lang ng Amerika. Ni ikimashita. Okay. Bakit particle ni? Okay, may purpose ka kung bakit ka pupunta doon. Okay. Yung particle e, tsaka particle ni, pwede sila magkapalitan. Same pa rin ang meaning nila. No? Okay. Kasi, when did you go to America? Okay, sabi niya, kailan ka pupunta ng Amerika? Answer tayo. Okay, Hachigatsu toka ni ikimashita. Okay, sabi ay I went on August 10. Okay, ako ay pupunta sa Amerika sa August 10. Okay? Itsu kasi, di ba? Itsu is when o kailan, no? Hachigatsu toka. Hachigatsu is August. Then toka is 10th day of the calendar. Then particle ni ikimashita. Okay? Kung particle ni dito ay ito ay tinatawag nating specific time kaya particle ni. Okay? Kung napansin nyo naman dito ay place ni ikimas, no? Same lang din ang meaning yan kung ito ay magiging particle e. Okay? Hachigatsu toka ni ikimashita. Okay? Itong purpose ng particle ni natin, ito ay date of specific time. Kasi date, ito Hachigatsu toka. Okay? Next question tayo. Okay. Itsu Philippine ikerimasu ka?
Okay, itsu is when. Philippine, alam na natin Pilipinas. Particle ni kairimasu ka. Okay, sabi niya, okay, when will you return to the Philippines? So, kailan ang uwi mo sa Pilipinas? Okay, kailan ba uwi mo sa Pilipinas kung sakali? Answer tayo. Rai ni no sangatsu ni Pilipini kairimasu. Okay, napansin natin, dalawang particle ni. Okay, yung unang particle natin dito nung rai ni no sangatsu ni. Okay, particle no, then sangatsu. Okay, itong particle natin ay specific time. Okay, specific date. No? Specific date ang ating particle ni. Then, particle ni din sa kairimasu. Okay, place o ni kairimasu. Okay, same lang na mga kanilang meaning. Okay, translate natin. I'll be back in the Philippines on March of next year. Okay, ako ay uuwi ng Pilipinas. Okay, by next year ng March. Okay, yun naman yun. Kaya ba ating sunod? Okay, particle U. Ano ba itong particle U na to? Okay, marami na tayong particle na pag-aaralan ay may addition na tayong particle U. Okay, unang particle natin, di ba? Particle wa, particle ka, particle de, for the vehicle, no? Then particle e, place of direction, then particle to. Ito yung together with. Okay, ngayon particle U. Ano bang ibig sabihin na ating particle U? Okay, basahin natin ang meaning. The particle U placed at the end of the sentence is used to emphasize the information listener. Okay, kuno din siya wa Kyoto e ikimasu ka. Okay, sinasabi niya ito ba din siya na to ay papunta ba ng Tokyo? Okay. Okay, is this train going to Tokyo? Okay, sinasabi ito bang train na to ay papunta ng Tokyo? Okay, sasabihin ng listener, ng speaker, okay, iye ikimasen yung bang sindesyo. Okay, sinasabi niya, iye is no, ikimasen is not go, o doon na, hindi siya pupunta o not going to Tokyo. Yung bang saying, okay, yung ibig sabihin ito yung for bang saying is platform. Translate natin. No, is not. That's on platform 4. Okay, sinasabi niya hindi daw papunta ng Tokyo. Okay, nasa pang-apat daw na platform yung tren na papuntang Tokyo. Okay, sunod tayo. Listener. Okay, ashita anata wa yasumi desu ka? Ano ba yung ashita is tomorrow? Anata is you. Particle wa sa okay, subject marker. Yasumi is to take a rest or rest day off mo sa trabaho, no? Then particle ka, ito naman yung ating question marker. Okay, you're off tomorrow o bukas, yasumi mo ba o bukas ba ay day off mo ba o rest day mo ba? Okay, sabi ng speaker. Okay, hi, ashita watashi wa yasumi desho. Okay, sinasabi niya, oo, bukas ako ay yasumi o bukas ako ay rest day. Yes, I'm not working tomorrow. Okay, sabi, hindi ako magtatrabaho bukas o bukas ako ay yasumi. Okay, pansin natin yung ating particle U dito. Nagbibigay siya ng information. Kasi nagtatanong siya dito. Itong listener nagtatanong sa speaker. Then, alam naman sagot ng speaker kaya naglalagay ng particle U. Okay, tulad din dito sa listener. Okay, hasta anata wa yasumi desu ka? Hindi niya alam na pahinga mo ba bukas? Then, sabi ng speaker, oo, pahinga ko. Yasumi desho. Hi, ashita watashi wa yasumi desho. Okay, minasang, sana marami ka nakuhang information sa ating bagong vlog na ito. Okay, minasang, thank you shinasai, no? Okay, hi, minasang, domo arigatou gozaimashita. Otsukare sama deshita. Jane!